Hi guys! It's me again, Gracie. Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, mag-repair po ako ng battery ng cellphone ng Oppo A5s. So ito, mag-unbox muna tayo. In-order ko sa Shopee. Yung kanyang battery. So, ito na nga. So, check natin. Okay naman siya. Naka-bubble wrap. Then, meron silang free tools. Ito na yung kanyang battery. Ito yung battery ng Oppo 5s. I-try na natin. Ito yung mga battery niya. Lagyan na natin sa cellphone ng Oppo A5s.